Hello everyone! Andito kami ngayon sa Christmas market. Dito lang din malapit sa amin. Niyaya ako ni Bruno kasi gusto niya kumain ng sausage. Yan ang mga engkanto. Sayang-saya nila. Kunti lang. Hindi masyadong maraming tao. Gaya na last year. Kaya mahina na talaga. Gusto kumain ni Bruno ng sausage. Kaya sinamahan ko na lang kahit sobrang lamig. Yan. Ito lang yung mga kaganapan. Nood-nood lang tayo. Kunti lang yung mga tao. Christmas na Christmas, pero tahimik. Hindi katulad sa Pinas. 3 weeks later. Merry Christmas everybody! Ayan. So ito na yung mga sobra. Tapos na kami kumain, kaya ito na lang yung mga naiwan. Niligpit ko na. So ilagay natin sa ref maya-maya para hindi mapanis at makakain pa namin bukas. So ito na yung kunting celebration namin at ito yung cocktails. Ayan, iwan ko kung makagawa pa kaya si Bruno dahil nagkasakit kami tatlo. Kaya iwan ko, for the eyes only na lang siguro to lahat. Kaya kanina nga kahit wala ako sa mood, nagluluto na lang talaga ako para may makain kami. Ayan, parang itong prutas lang ata ang kainin ko. At ito naman yung mga regalo namin kay Kikay. Yan, binalot ko na. Actually, wala akong ganang celebrate. Naman, yung tatlong candles, kita niyo, ang ganda. Text ko lang. Nakita namin to sa shop, tapos binili namin. Akala ko totoong candle talaga, pero pala siya, plastic ng LED tawag nila. 3 days later. Kikay! Hi! Hi! Hello! Sinundo ko si Kikay. Ayan na Kikay. Hi! Ganda naman. Dami niyang regalo. Yan. Naka-itch. M pa ang remote. Hindi ko siya dito sa Berlin. Oh, deine Jacke ist schön. Ja. Deine Jacke ist schön, Mama. Ja. So, warte. Hi. So, na-pick up na namin si Kikay at balik agad kami sa bahay. Ayan. Uwi na kami. Ayan. So, yun lang talaga makikita mo sa daanan. Ayan, Berlin. Yan ang mga deco nila. May decoration naman, may mga Christmas light naman kahit papano. Pero, hindi mo talaga maikumpara gaya ng dati.
ich öffnen? Wie wär's Ui, mit 1 bis was? 2 Gedichten? Okay. Nee, Tipp ist auf jeden Fall. Fisch, hast du das? Fisch, Fisch, Fisch. Oh, soll ich mich auf allen Sprachen vorstellen, die ich kann? Ja. Okay. Hallo, mein Name ist Bless und ich bin 12 Jahre alt. Ja? 13 Jahre alt. Okay. Hello, my name is Bless and I'm 13 years old. Bonjour, je m'appelle Bless et je trésor. Hola, se llamo Bless y tengo 13 años. 안녕하세요, 저는 Bless입니다. 저는 13살이에요. 저는 먹힐 사람이에요. Okay, das waren alle Sprachen, die ich konnte. Oh, cool. Cool. Brauchst du nicht mehr aufstehen zur Auswachen. Kannst mit Fernseher Wie geil. Das ist richtig geil. Oh, Was hier? Ja, das. Das hier? Was ist die Inter? Der Rock. Oh Mann, ich hoffe, der Rock ist noch. Ich bin sehr, sehr enttäuscht. Und der ist schön. Und der ist auch nicht kurz. Weil der sah auf dem Video aus bis hier. Schon gewaschen? Nochmal. Oh. Okay.
of the Swaimal. Was ist? Happy? Open it the, Aber was ist das? open it the Was back. ist das hier? Achso, ja. Okay. Aber die sind für mich. Ja. Oh, die sind schön. Nein, das ist Converse. Oh, Papa. You like it? Gott, so viel. Okay. 20, 30, 40, 2,000 years later. Tarang. Goodness. Tura. It's my life.